Magandang araw, mga kapatid. Ako po si Eric Rivas. Salamat po at patuloy niyo kaming sinasamahan dito po sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango po sa aklat ni Marcos. Chapter 9, verse 2 hanggang sa verse 13. Pabasahin ko po at atin pong pakinggan. Pagkaraan ng anim na araw, humakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama roon maliban kina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y naroroon, nakita ng tatlo na nagbago ang anyo ni Jesus. Nagningning sa kaputian ang kanyang kasuotan. Walang sino man sa lupa ang makapagpapaputi ng gayon. At nakita rin nila roon si Elias at si Moises na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, mabuti po na nandito kami. Gagawa po kami ng tatlong kubol. Isa para sa inyo, isa para kay Moises, at isa para kay Elias. Nasabi ito ni Pedro sapagkat sila ay takot na takot. Nililiman sila ng makapal na ulap at mula rito may isang tinig na nagsabi, Ito ang pinakamamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya. Nang tumingin sa paligid ang mga alagad, wala na silang ibang nakita maliban kay Jesus. Nang sila'y bumababa na mula sa bundok, may pit silang pinagbili na Jesus na huwag sasabihin kaninuman ang kanilang nakita hanggat hindi pa muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit, sila'y nagtanungan sa isa't isa kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. At tinanong nila si Jesus, Bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautosan na dapat munang dumating si Elias? Tumugon siya. Darating nga muna si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Ngunit, bakit sinasabi din sa kasulatan ng anak ng tao'y hahamaking at magtitiis ng maraming hirap? Subalit so, sinasabi ko sa inyo, dumating na nga si Elias at ginawa sa kanya ng mga tao ang nais nila ayon sa nasusulat tungkol sa kanya. Mayroong isang kaganapan sa Ebanghelyo ngayon. Ito po yung tinatawag sa wikang Ingles na Transfiguration. Ang transfiguration po ay ang pagbabagong anyo o hugis ng isang nilalang. Anyong napakaganda, anyong spiritual. Sa pagbabagong anyo ni Jesus, nasilayan ng tatlong apostol ang pagpapahiwatig ng, sa kanyang pagiging Diyos at pagiging banal. At tinring narinig ang tinig ng Diyos Ama. Sa mga ebanghelyo, may mga pagkakataon na nagsasalita ang Diyos Ama. Ngunit, hindi po madalas. Nung si Jesus ay binyagan, ay isang halimbawa. At ngayon, sa Ebanghelyo na ating narinig. Ito ang pinakamamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya. Isang utos na napakasimple at napakalalim ng kahulugan. Sa pagbigkas ng mga salitang ito, ilang katiyakan ang handog ng Diyos Ama sa ating lahat. Una, na si Jesus ay kanyang anak. Ikalawa, na si Jesus ay kanyang pinakamamahal. Ganun paman, man, handa niyang iaalay ang sarili niyang anak para sa kaligtasan nating lahat. At handa rin tanggapin ni Jesus ang misyon na ipinagpaubaya sa kanya. Dito, ating masasaksihan ang lubos na pag-ibig ng ating Diyos. Pag-ibig sa iyo, pag-ibig sa akin, pag-ibig sa lahat ng nilalang na kanyang likha. Pakinggan ninyo siya. Sa mga salitang ito, inialay na sa atin ng Diyos Ama ang paraan upang ating makamtan ang tunay na kaligayahan, ang landas patungo sa buhay na walang hanggan. Ang ating kapakanan ay napakahalaga sa Diyos hindi niya nais na tayo ay mapahamak. Nais niya na tayong lahat ay makapiling balang araw. Si Jesus ay nag-iwan sa atin ng mga payo, mga pangangaral, mga turo at mga halimbawa ng kanyang gawain. Hindi po madaling sundan. Ngunit kung tayo ay magpupursige, tayo ay hindi mawala ng pag-asa, patuloy nating pakinggan si Jesus, makatitiyak po tayo na malalampasan natin ang anumang pagsubok o kahirapan at sa katapusan ng lahat tayo rin ay maaaring magbago ng anyo tayo rin ay maaaring magningning at ating maririnig ang tinig ng diyos ama sasabihin niya habang nakatingin sa atin ito ang mahal na mahal kong pong nagustuhan ang maikling pagmumuni-muni na ito, paki-like and share lang po. Baka po makatulong sa inyong mga kamag-anak o kaibigan. Ako po muli, si Eric Rivas. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng Panginoon.